Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So, sa mga hindi nakakilala sa akin, sa mga bago pa nga mga nanonood, ako si Christine at saka yun. So today gusto kong pag-usapan natin guys kasi may nagtag sa akin Mrs. Diary. Hi sis. So tinag niya ako makipag-collab sa isang topic na ito. And 5 things I don't spend on. Yun yung tag niya. So sa mga YouTuber na mahilig mag-budget, tag yourself. Kung gusto yung pag-usapan din ang tungkol sa mga bagay na ito. Pero mag-i-English dito dahil udugo yung ilong ko. Okay? So mayroon ito actually na-share ko na ito sa Number 1, ang mga bagay na hindi ko pinagkakagastusan talaga sa pera. Motorsiklo. Oo, motorcycle guys. Kasi ang dami na nag-ano sa akin, like sa amin, sa pamilya namin. Hindi ko na mabilang kung ilang tao na nagsabi na bakit hindi pa kayo kumukuha ng motor, bakit parang ang tagal na din ng asawa ko sa trabaho niya pero hindi pa rin kami nagkakamotor, ganun. Sabi din siguro kung nagkumuha ka na ng motorcycle, siguro na paid mo na yun, ganun. Hindi kasi ako interesado sa motorsiklo, parang iniisip ko, hindi siya worth it na kasi malapit lang naman kami dito, malapit lang kami dito sa mga palengke, mga malls. Isang sakayan lang, makakarating ka na sa paroroonan mo, hindi mo na kailangan magmotorsiklo. At saka nakakadagdag lang yun. So, alam mo yun, oo nga, very affordable. Makapag down payment ka lang, makukuha mo na yung motor mo, diba? Pero, choice namin yun na hindi talaga kumuha ng motor kasi first natatakot ako sa disgrasya. Yes, I know may yung disgrasya hindi naman natin malalaman pero pwede naman natin iwasan, diba? Pero yun talaga yung motorcycle talaga yung medyo malapit-lapit dun sa disgrasya. So kung kukuha man kami one time, gusto kong kumuha ng sasakyan. Siyempre hindi pa ngayon pero pinagpaplanuhan na namin ni Papa pag yun, basta ibang topic na yan, okay? Pero, yun, una is motorcycle. Pangalawa naman, hindi din pinagkakagastusan dito sa bahay, syempre, yung soft drinks. So, hindi talaga kami nag-stock ng soft drinks. Nakikita niyo sa groceries namin, hindi talaga ako bumibili ng soft drinks. Hindi siya kasama sa listahan. But, hindi ako nagmamalinis, okay? Umiinom kami ng soft drinks occasionally, pag may ingay talaga ng selling fan. I-off ko muna, guys. Ayan. So, yung soft drinks, hindi talaga. Pero umiinom kami pag may mga okasyon, gano'n. Doon kami nakakainom. So, nakakalas din kami doon, guys, sa soft drinks. Kasi, kung noon nung medyo nasa Cebu pa kami, or nung medyo bata-bata pa kami, hindi ako nabubuhay kung walang soft drinks. Pero ngayon, iniiwasan din namin, para din naman sa kalusugan din namin yun, yung pag-iwas namin. At the same time, nakakatipid din kami, nakakasave kami dun. So, wala. And then, pangatlo naman is yung toys ni Hagrid. Okay. Yung toys, kung sinare ko to sa Facebook at sa Instagram ko, yung story ng aking rotation dito sa toys na to. Siguro kung nakita niyo yung mga old videos ko, mahilig ako mamili ng mga toys ng anak ko. Kasi pag nakikita ko parang hindi niya nilalaro yung mga toys niya, talagang, syempre naaawa din ako, nanay ako, diba? Pero naaawa tayo talagang tingnan sila na hindi nila nilalaro. So, bili na naman ng bago, ulit, ganun. Yung iba nga pinapamigay na nga nila, diba? So, sobrang dami ng toys at hindi naman nilalaro ng anak nila. So, sa akin ngayon talagang life-changing siya kasi
life-changing talaga. Pero totoo ha, talagang malaki yung impact din yung toys. Kasi alam naman natin yung mga nanay, 'di ba? Mahilig talaga tayo parang hindi lang yung anak natin yung nasisiyahan pag bibili ng toys, pati din naman tayo, 'di ba? So, today, parang ilang buwan na ba, hindi na ako bumibili ng toys talaga guys. Kasi, nire-rotate lang siya. Hinahati ko siyang toys. Yung iba, tinatago ko. Para lang namimiss niya yung mga toys niya. At hindi nasasayang. So, talaga pinaglalaroan niya yung mga toys niya. Kasi, pinagpapalit-palit ko lang yun. Yun. That is yung clothes. So, yung clothes naman, hanggat meron pa kami nasusuot, hanggang meron pa kami nasusuot guys, hindi talaga kami bumibili. Well, pwede naman bumili, diba? Pero, kompromiso yung savings namin, makakompromiso yung mga plano namin, kung uunahin namin yung mga ganyang bagay. Pero kung wala ka talagang susuotin, kung may mga importanteng mga pwede ka naman bumili talaga, diba? Pero sa amin, hanggat meron pa kaming nasusuot na medyo malinis naman kaming tingnan, so wala namang problema doon. Pero isa yun sa mga pero bumibili kami sa mga branded lang guys, kasi like sa shoes ni Hagrid. Medyo nag-invest kami ng kasi sinusuot talaga niya. So, yun, yung quality din, yung aming inaano. Pero depende din kasi yan. Pero like sa mga t-shirt, mga blouse, mga t-shirt, hindi kami ganun ka-fan doon sa mga medyo mahal na mga damit kasi kahit ito jug, may brand siya pero nagpi-fade lang din siya, kagaya lang din siya ng mga damit na mga tawag dito, yung mga mumurahin kasi iba na ngayon guys, mga damit ngayon na sumasabay na sila dun sa mga yung style, gano'n, sumasabay na sila pero sa murang halaga lang. So, ayun, sa jeans lang, si Papa, mahilig si Papa sa jeans, sa ukay-ukay lang eh. Pero sa akin, yung jeans ko, yun, mas gusto ko mag-invest sa jeans kasi, mas komportable yung tsaka mas tumatagal naman siya talaga sa akin. So, ito yung shoes na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan siya. Medyo madumi siya, no? Pasensya dahil kakagamit lang niya ni Hagrid. Pero, sobrang nito. Sobrang tibay. Binibili namin nung last, medyo siya yung kulay gray. Pero sobrang solid. Talagang solid siya. So, nabili namin ito sa Payless. Sale ito. Nung last din yung nabili namin, sale din yon. And sobrang tibay nito talaga. Kahit ilang brush pang nito, hindi talaga natatanggal yung mga mamurahin na mga shoes. Well, hindi to sobrang mahal, but nasa average lang yung price niya. Pero, napaka-solid. Ang problema ko lang talaga sa mga shoes ni Hagrid is madali siyang liitan. Alam mo yun? Kasi, si Hagrid talaga mabilis na makayong paa. Nakita niyo yung anak ko, napakalaking bulas. Ito compare ko dito sa shoes na to. So, sa mga ganito, tingnan niyo yung sapatos na to. Ako yung nag-insist nito ka Papa, kasi sabi ko kay Papa, wag mo nang bilhin si Hagrid ng shoes na medyo mahal kasi pang char lang talaga na shoes kasi mabilis na kasi lumaki yung shoes niya. Ayokong mapaglitan niya lang yung diretso. Sabi ko, bumili tayo ng shoes pag medyo malapit na yung pasukan para at least gamit siya. Pero ngayon gamit na gamit pa rin talaga siya ni Hagrid. So ayan. So nag-invest kami dito. So depende talaga yung case to case basis. Pero yun sa mga damit na mga alam mo yun. Kasi minsan guys, pinipilito din yung sarili natin na kailangan natin yan. Parang tayo yung nagbibigay ng dahilan lang doon sa mga bagay-bagay na hindi naman talaga natin kailangan. Pero ayun. So, ayun. And then, pang-5 naman is yung phone. Yung cellphone. Nakita niyo ba yung cellphone ko? Kita ko sa inyo.
Ito yung pinaka-paborito kong cellphone, guys. Actually, cellphone to ni Papa. Pero, etong ginagamit ko, yung Oppo, binili lang talaga namin to. Nung binili namin itong cellphone na to, talagang inisip ko talaga, okay, makakatulong ba sa akin to? Makakatulong ba sa pamilya ko to? Talagang pinag-isipan namin mabuti. At saka yung hindi naman ganun kamahal. And then, kasi yung price ito is nasa 8,000 yung price niya. So, parang inisip ko talaga, okay, makakatulong ba to? Kasi malaking pera din yung ilalabas natin. So, sabi ko, okay, magagamit ko naman siya sa pag-vlog. At saka doon time natin, kailangan ko talaga yung pang picture sa mga items ko. Yun talaga yung number one na kinukonsider ko din na bumili ng phone. At saka yung pang vlog. Pero nung time na yun, yung ginagamit ko ng pang-vlog talaga, yun, kung nakita niyo yung mga dati kong mga video, okay naman yung quality niya. Actually, okay talaga yung quality niya. Ano talaga dito? Okay din yung quality talaga ng Windows Phone, yung Microsoft. Okay talaga yung quality niya. Kasi talagang maganda tingnan, ano yun. Pero pag gabi, yun talaga yung medyo pangit na pangit siya. Pero, at saka hindi ko siya nagagamit pag-picture sa mga items ko. So, yun Pero eto naman ng Oppo, hindi naman siya ganun kaganda yung quality, pero maliwanag siya. Maliwanag siya. At saka yung picture niya, yung camera niya, nagagamit ko talaga sa mga items. As in, hindi ako problema. So, yun. Pero, itong phone ko kasi, kaya hindi naman kailangan. Sabi kasi ng pitson ko, maganda yung iPhone kasi yung quality, yung Pero may mga alternative na din kasi ng mga phone na medyo mura lang din naman. Na okay lang naman din yung quality. Kasi hindi ko naman planong mag-phone lang ng ganito forever, 'di ba? May plano din ako bumili ng camera talaga na magagamit ko sa pag-vlog. 'Di ba? So, pero for now, syempre, may mga ibang priorities pa kami. So, hindi ko muna priority yung kasi may kahit pa naman ako. Pero pag umaalis ako, guys, yung phone na to, hindi ko talaga nilalabas yan. Yung mga calls na dito ko talaga, dito sa phone na to yung kasi ito yung ginagamit ko. Kasi hindi ako natatakot kahit saang nilalabas ko to. So, at saka napaka-handy niya. So, ayun. So, wala akong hindi kami nag-ano. So, ayun lang guys, kasi medyo umiingay na siya, no? Pero, sa mga ibang YouTuber, tag yourself dito sa topic na ito. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Follow niyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At see you in my next video, guys. Babu!